Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon. Ang ginawa ko, nagtimbang naman ng straight therapy para sa mga sira na buhok. Baka masira yung mga buhok. Kinulayan siya ng medyo may mura-mura lang, hindi masyadong mahal. May customer ako si ma'am at alam niyo, laking tulong talaga ang video. Ito ang buhok ni ma'am. Natatakot na si ma'am kasi magpariban. Nagpariban na siya. Parang hindi maganda yung resulta. So ngayon, doon sa video siya na intriga. Maganda yung buhok ni ma'am para hindi na siya matakot magpariban. Kinulayan ito ng medyo yung ano lang, ordinary na kulay. At nag-riban naman ako ngayon. Talaga mag-riban. Lalo na pag nakakulay na mga medyo mura lang, medyo ordinary kulay. So, dandahan mag-apply ng rebanding para hindi masira yung buhok. Ito si ma'am, galing pa to sa ibang taon. Nakita lang yung video ko, so naintriga siya. Pumunta siya ngayon dito at ipagawa tong buhok niya para maganda. Para bang wala na yung mga buhag-hag. Kailangan talaga natin magpaganda before tayo maging matanda na. Joke! Ito si Glatt rebanding, ito naman si Bundastic rebanding, at ito naman ang isa si straight therapy. Pag ang buhok mo hindi kaya dito i-reband, hindi kaya dito, kaya medyo ito matapang. So, ang ginamit ko ngayon si straight therapy. Ito na ang buhok ni ma'am. Nilagyan ko ito na kanina ng rebanding na number 1 na straight therapy. At ngayon, straight na. Diba? Medyo straight na dyan. So, dito naman, lagyan ko. Kaya hanggang dito ang wave niya. Rebanded to number 1, number 2. Ito na ang buhok ni ma'am. Kanina hindi pa yan na-plansa. Parang ganito, oh. Ayan, oh. Nag-wave pa rin. Ganun talaga ang rebanding sa Schwarzkopf. Pero, pagkatapos mo mag-plansa, ma-refine na siya, diba? Maganda. Dito na ang buhok ni ma'am. Maganda na. Dong, asa ka, asa po, ila-ilaha tubig. Tapos ang nagplansap, naman naglagay naman ng neutralizer na may kulay para ang kulay niya parang nag-fade na pantay siya para ma-refresh yung kulay niya. Anong ginawa ko ngayon, Dong? Ila-ilahas ako, Dong. Wala na siya, Dong. Ila-ilaha ko pagkababaykin sa ko, Dong. Basta may edad, may mga puting buhok. So, kailangan takpan yung mga puting buhok para hindi mahalata na may edad tayo, di ba ma'am? Kasi pag may mga puti kang buhok or mga uban, halata na may edad ka na. So, para maganda, takpan yan, cover ng mga white hair. Kasi ma'am, ang layo-layo ang pinanggalingan, nakita lang niya ako sa video, nakita lang niya ako sa mga reels, sumulpot yung video ko sa kanya, na-intriga siya ngayon, nandito siya, pinariban yung buhok. Kanina, ang buhok ni ma'am, di ba? Medyo kulot ang buhok ni ma'am, buhag-hag, at saka dito sa dulo parang rebanded. Ngayon, ito na ang resulta. Ang ganda na ang buhok ni ma'am. Super, sabi pa ni ma'am, hindi pa niya nasubukan na ganito ang kaganda ang buhok. Pero maganda na ang resulta sa buhok niya. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. At maraming salamat and bye-bye!